So ito na yung click na ginawa natin. Yung nabaak yung barbula. So ito na siya. One click na siya. Ayan. Okay. Bababa na natin konti minor gamit ito. Ayun. And medyo mag-aralgal yung andar. Mamaya i-reset natin siya gamit ang diagnostic tools. Kailangan natin i-reset siya para magbago ulit yung program niya. So yun na siya. Ayan. Ganda na. Okay. So yun, nakakabit na yung injector, nakakabit na yung IAC, nakakabit na yung TPS, nakakabit na yung O2, nakakabit na rin yung ECT sensor. Yan naman mamahalaga sa pagbubuo ng FI. So bawat sensor dapat nakakabit para hindi siya nag-check engine. Sure natin yung mga socket. Yan. So wala siyang check engine. Okay. After natin mabuo yung ating click, lalagyan natin siya ng ating diagnostic tools para check upin natin yung mga sensor na nagalaw natin at yung history ma-reset natin. Tatama din natin yung kanyang minor. So yan, kakabit ko muna yung socket, then ignition switch. Yan. Tingnan natin naglo-loading. Yan, diagnostic tools. Punta tayo sa Honda. Yan, auto step 11045 kasi ito ay click 150. So pwede tayo mag-connect dyan. Yun, tingnan natin yung view DTC. So yan yung mga nabunot nating sensor kanina. Ito yun, oh. Yan yung mga socket na dalawa na yan. So ngayon, para mawala yan, wala naman siyang check engine, pero kailangan nating i-reset yung error na yan, kasi pag hindi natin na-reset yan, may epekto sa andar yan. So para sa reset yan, pupunta tayo sa view, sa reset code. Okay, then yes. Ayun. Pag nag-complete, pupunta na tayo sa parameter. Ayun, complete na siya. So pupunta na tayo sa view DTC. Tingnan natin kung may error pa. Ayun, no error code na, wala na siyang history. So pupunta na tayo sa parameter, view parameter, then start mo engine. Start natin. Ayun. So pakinggan nyo yung andar niya ngayon. Matining na kasi na-reset na siya. Okay. So ayan na yung minor niya, 1516. Okay. Ayan yung injector niya, 2.1, 2.0. Yan, naka-standard reading siya. Ayan yung timing advance, 15.5 dahil malamig pa. Then yung battery, 14.5 yung karga. Yun. So long term fuel trim 819. So pag nag-init yan, magbabago na yung andar niyan. Okay, so back natin. Okay na siya. Yan.